Naka-standby na po ang mga nasa 120 kapulisan na mga police personnel sa Dagupan City PNP na aantabay sa sitwasyon sa lungsod ngayong araw ng halalan. Anim na pong mga kapulisan po nakadeploy sa 30 polling center sa lungsod habang nasa 60 naman ang naka-assigned sa mga kakalsadahan. Ayon kay Dagupan Police Station Operation Officer Police Lieutenant Jesus Gerard Manaois, patuloy na nagbabantay mga kapulisan sa bisinidad ng syudad. Simula pa nitong linggo ay wala na umanong naka-day off sa mga kawani. Sakaling mangailangan din ng augmentation, maghihintay ang mga ito ng karagdagang puwersa. Bagamat tiwala si Manaois, nakakayanin na ng PNP Dagupan ng mga personnel upang matiyak ang kaligtasan at kapayapaan sa buong lungsod. Samantalang handa na rin umano ang himpilan ng anumang alituntuning posibleng ibaba mula sa higher office. Hanggang sa kasalukuyan, hindi na inalis sa Dagupan City ang yellow category or areas of concern ngayong halalan. IFM News. IFM News. IFM News.